Good morning! Happy 24th day, guys. Pasko na mamaya. Pasko na, Pasko na. Morning! Ano bang ganap natin today? Ayan, ang daming order ni Nene. Ang dami pang nagpapahabol sana kaso fully book na siya. So, swerte ng mga swerte ng mga nakapagpabook sa kanya, na-accommodate niya pa. Dami pang nagme-message sa page. Yung ganyan, kaso hindi na talaga kaya. Nakita ko yung ni Nene, yung whiteboard. Sobrang dami talaga. Nakalista. So, ayun, ang aga nga nila nag-start. Take out lang kami kagabi ng Tokyo. Para kay Chris tsaka kay Daddy. Walang food. Ayan, dapat mamalengke ako eh. Alas 8 na oh. Diyan na lang siguro sa Cartimore. Tulog pa si Rico, hindi pa nagre-reply eh. Isain muna tayo. Hindi pa rin nila inubos tong kanin. Yung sinain ko pa to kahapon ng umaga. Ayan, pagka talaga may guys, may vinegar. Ang tagal niyang mapanis. Ayan, ito yung ginagamit ko. Apple cider. Yan. Kaya bumili na rin ako nung malaki last time, di ba? Yan. So, isang takip lang yung nilalagay ko. Kada saing ko. So, effective siya. Yan. Di pati siya nagtutubig. Unlike pag wala niyan, mabilis mapanis yung kanin. Mabilis magtubig. Sino antay mo, Guchin? Antay mo si Tito Pops? Sabay ka na ba sa akin bababa? Gusto mo? Sabay ka ng baba? Sabay ka na? Teka lang. Ayan, ready na ako guys para pumunta sa sa palengke. 8:20 na. Hindi pa rin nagre-reply si Rico. Tulog pa rin ata. Yan. Tapos, yun. Hinantay ko lang din yung mainin yung kanin. Tapos nag-init ako ng tubig kasi gawa ng ibubuhos ko sa CR. Yan, para matunaw yung mga sebo-sebo. Kasi last time is nagbara. Natakot na naman ako gawa ng mahal kaya mahal magpa-declog ng mga mga tubo-tubo diyan. Tapos nung bumaba yung yung tubig, parang may mga burak na naman siyang mga lumabas. Siguro galing yan sa taas kasi nagpa-construct sa taas kasi isa lang yung dito problema dito sa sa Adela. Ang liliit ng mga tubo, tapos parang iisa pa yung dinadaanan. Kaya minsan, ang baho dyan sa CR, alam mo yung amoy something na ewan na hindi naman galing sa amin. Kaya nag-init ako ng tubig. Habang nanonood ako ng vlog ko nga. Kaya sabi ko parang gusto ko ulit magawa ng pancake. Kasi may yung kalahati pa dyan. Yan. Nag-iinit lang ako dito. Yan o. Yung pang-initan ko ito. Kung gusto nyo magising guys sa umaga, sausaw nyo lang yung nyo dyan. Yung kamay nyo dyan. Magigising talaga kayo. Ilang beses ako dito na kuryente. Pero yun, mabilis naman siyang uminit. Kailangan ko lang siyang pakuluin ng bongga at dun ko siya ibubuhos. Yan. Tignan mo yung mga tubo nasa labas na yan kasi pinagawa na namin yan last year ata. Then sakto na to. Amoy apple cider yung kanin. Pero okay lang, di ba? Hindi naman siya naglalasa. Amoy lang talaga. Yan. At least, safe yung kanin nyo na hindi po papalis. Saan na pupunta tong Brutus na to? Oy! Saan na pupunta? Naunguna ka na? Ha? Saan punta? Uy! Uys ka! Saan punta? Ha? Gutin? Halika na. Kunin natin tali mo. Balik mo na. Dali. Bait yan eh. Bait yan eh. Kapoknat. Ha? Magdadala rin ako ng eco bag. Mga greens lang naman yung ko guys. Mga bibilhin. Yan. Tara na. Let's go.
Huh? Ayan, dali. Puknat, sama ka na, puknat. Teka lang. Uy! O, yan na naman. Gluten. Liga muna. Hirap tuloy. Ano ba yan? Oo, hiri ka. Dali. Let's go. Let's go, dali. Ay! Let's go na. Ayan, din ako magdadala ng camera. Yeah. Uy, init, Gretchen. Init. I'm back. Ayun, 1 hour talaga ang pamamalengke ko, guys. Grabe. Lalong lalong dumami yung tao dun sa nag times 3 ata. Ang mga tao ngayon nagla-last minute pamimili for Noche Buena, which is ganyan naman talaga. Kasi, diba nagtitinda rin kami sa palengke before. Yun. Hanggang ano yan, hanggang alas 12 yan ang tanghali. Mga pahabol pa. Anyway, ayun na pamili natin, guys. Hindi na ako nagdala ng camera. Hirap-hirap mag-vlog. Tsaka magpalit na tayo ng battery at lobat na kayo. Wala, tulog pa rin yung dalawang iniwan ko. Siguro tinaba ako na yan kanina, diba? Iniwan ko din doon kay Papi. Tapos inakyat na lang ulit. Ayan, teka lang, guys. Maliligo na sana ako kaso ang pahinga lang tayo ng konting oras lang. Nangalay yung yung kaway ko. Ako lang din kasi nag-akyat ng mga pinamili. Tapos, yun. Hindi ko na in-store yung mga boys. And then, may biglang nag-order ng pink pills. And speaking of pink pills, wala na akong pink pills. Hindi ako nakainom kagabi. Yan, kaya, kukuha na lang ako sa baba mamaya. Saan ba yun si madam? Ano na kasi, kainan na mamaya, diba? Hanggang Pasko. Itong buong December, actually, puro lafangan. Christmas party doon, Christmas party dito. So, makakatulong talaga yung pink pills para mailabas yung mga mga nalafang natin. Bilis, madam, para baka na ako, ligo na ako. Yan, tulog pa yung dalawa eh. And then, may naman dyan, may tirang sinigang pa nga kami. Okay na yan. Di ko alam kung anong luluto ko sa dalawa. Baka mag-pancake na lang din ako ulit. So, siguro habang nagpapahinga, tingnan muna natin. Sabi ko maliligo muna ako eh. Pero, tingnan natin yung mga pinamili ko. Ayun nga, pinapahinga ko yung braso ko. Ayan, tinanggal ko muna guys sa sa plastic yung mga gulay. So, itong haul natin, yan, meron akong pang salad. So, we have here lettuce, romaine. Tapos, meron akong dalawang pipino. 2 piraso lang binili ko. Tapos, iceberg. And then, itong, bean sprout. Hindi ko alam kung anong klaseng beans ang pinag-sproutan nito, pero nilalagay daw to sa mga salad nga for extra crunch or sa soup. Yan, kaya bumili na rin ako. And then, meron tayong broccoli, meron tayong ampalaya, favorite ko ampalaya. Tapos, 2 pirasong carrots, French beans, tapos bok choy, yan, panlagay sa sabaw, or panggisa. Then, tomato, yun lang. Pinili ko talaga yung mga tomato, ganyan lang. Yung medyo manibalang. Yan, tapos bell pepper, and then limonsito, or kalamansi, ayan. Sa amin, limonsito, kung tawagin. Tapos, garlic, red onion, na purple masyado. Tapos, syempre, di mawawala ang sili natin. And then, cabbage, ayan. And then, meron tayo ditong meat. Ayan, may higit 1 kilo to na lomo. Kasi may paggagamitan ako nito. Then, potato. Tapos, ayan, bumili rin ako nitong pang lagay sa okonomiyaki. Kaya meron akong cabbage. Or sa takoyaki. So, bumili ako nito. Ano tawag dito? Flakes. Something. Ito pala yung bonito flakes.
So, repack lang yung binili ko. 50 grams. 150. Tapos, ito. Limot ko kung ano to. Basta tinatoppings. Ito, 110. Tapos, ito yung okonomiyaki sauce ba? Okonomi sauce. O, basta takoyaki sauce. Ito, 250. Mahal siya ha. Kasi nakita ko to sa ano kagabi, sa SM. Kukuha na dapat ako kasi sabi ni Daddy, mas mura daw sa Cartimar. Yan. So, ayan, 250. 194. Sayang yung ano. Yung 56 pesos, 'di ba? Oh, ayan lang ang ating ano guys, mga pinamili. Yan kasi after Pasko, yan, mauumay tayo sa mga handa natin sa New Year. Ay, sa New Year. Pasko pa lang, girl. Sa Noche Buena, 'di ba? So maghahanap tayo ng mga gulay-gulay or mga isda-isda, mga toyo, 'yan ang masasarap after handaan. Ayan, tapos yun, kaya may cabbage ako, tsaka eto lomo kasi gagawan ko si Chris ng jajangmyeon sauce. Yan, kaya ako bumili din ng ano, yung noodles kagabi, 'di ba? Yan. So, maligo muna ako. Na-mention ko ba na saktong 2,000 pesos yung ano, yung pinamili ko na yon. Including pala to guys, meron pa pala tayo dito. Ayan, bumili rin ako ng isang tray na itlog. Yan, kasi yung itlog ko dyan is ginamit muna ni Nene, 2 tray yun gawa ng luma na daw. Sabi ko, sige. Yan, so bumili na rin ako ng isa, panggamit naman. Isa na muna. Kain tayo guys. So tulog pa yung anak namin. Knockout pa rin. Kayo bumangon, ni Lazaro. Ayan, ninit ko lang yung tirapang sinigang. Tapos niluto ko na yung ano, nag-grave na ako sa ampalaya with egg. Tapos yung inano kapo ni ate na balaw. Tapos egg and hotdog. Of course, yung ating daily collagen supplement. Para hindi tayo magmukhang 40 years old na. Char. O, hindi pa naman ako 40. Pero malapit na guys. Papunta na tayo doon. Oh my gosh, may tsura ko. Yan amoy kasi... Ano nga amoy 40? Paking kita. Let's pray. In the Father, Son, Holy Spirit. Amen. Bless the Lord and this your gift which we are about to receive from thy bounty. Through Christ our Lord. Amen. Amen. Amoy 40. 40, amoy 40 na. Baka ikaw. Uy, amoy fresh diaper ako. Super yummers talaga nito guys. Ayan, di lang ako nakabili pa nung ano, fresh melon. Mukhang masarap na ihalo sa fresh melon. Ayan tayo. At alas 12 may ano si Daddy. May service. Service ako sa DHL. Hindi, may ano, may Arkiline si Tonton gawa nung sa office nila Jeff. Gawa yung nanalo sa raffle nila. Mataas yung rep. Hindi may uwi. So yun, sayang pa yun. Pambayad pa ng ano yun, ng bills yun. Kaya na. Can I play it? Ayan, dito na kami sa ano, opisina nila Japong. Sinakarga na nila yung ano, yung rest. Good luck sa inyo dyan, guys. Ang mataas ni Tonton. Merry Christmas, guys! Ayun. Nagbe-video okay lang dyan sila, Daddy. Si Punyi, si Rico, tsaka yung si James, yung isang pinsan ko. Yan. After naming kanina, ihatid yung kasama ni Japong sa Cavite is umakyat ako kay Nene, tumulong ng konti. Ewan ko kung may naitulong nga ba ako. Sobrang late na yung pag-akyat ko. Anyway, thank you so much guys. Yung mga nag-order sa inyo sa Shayne's Kitchen. Super duper daming pagod ni Nene. Pero sobrang worth it. Thank you so much. Sana nagustuhan nyo yung mga in-order nyo sa Shayne's. Salamat guys! Salamat guys. Promise. Ayan. Hindi ko na na-vlog kanina gawa ng grabe. Si Nene, ang ano na, nabuhusan na siya ng slurry, ng kung ano-ano sa damit niya. Literal na sobrang pagod niya talaga. Pero sabi ko nga, worth it naman. So, yan. And then, ganun yung naramdaman ko nung, nagki-cake naman ako, guys. Yung nag-bake ako.
Yan, kasi yun ang unang-unang business namin nun. Yung pagbe-bake. So, grabe, 23 pa lang guys. Wala na akong tulog noon hanggang mag-24. Literal na feeling ko para akong malulumpo sa sobrang pagod. And yun yung naramdaman ngayon ni Nene. Kaya sabi ko, ipahinga na lang. So, wala kaming handa. Yung ganito lang. Kumain lang kami ng sabay-sabay. Dinner, ganun. And then, ayan, dito na nga ako nagpa-video kay gawa ng nagpapahinga na sila Nene sa taas. Tsaka si Mama, mga pagod yun. Tapos sa Don Carlos pala, may ganap. Kaso syempre, hindi na rin kami makapunta doon. Kaya, ayan. And then, pauwi na rin sila, sila auntie. Ngayon, anytime ngayon, yan, alauna or alas 2 ng madaling araw sila pauwi ng Bicol. So, yun lang. And ako is medyo tipsy na. Nag-shower na ako kasi sobrang naiinitan na ako and inaantok na ako. So, yeah, we'll see you guys tomorrow. Yan. Merry Christmas to everyone. Stay safe and sana happy tayong lahat.